Magkaon ka na muna, be. Diyan na maapod na sana kami sa imo pag nagabot na kami duman. Ayan na po, ang vulkan ngayon. Sige. May taklob, ayan o. May taklob po ang vulkan ngayon. Isarog yan eh. Vulkan Isarog. Ano pa ba? Ang karagong ng vulkan. Hindi yan mayon, Isarog yan. Hindi nagpakita. May taklob. Di ba baga ang vulkan eh? Yung vulkan na, so hindi giwagaan ng vulkan. Takip, takip. Victor. Yo. Ayo baga. Yun nga mga kauragon, nabot na tayo ng hapon mga kauragon sa Naga pa rin tayo mga kauragon dahil may dinaanan po tayo dito mga kauragon na isang parientes in short, Amigos sin amigas. Family mga kauragon. So ngayon nagpe-prepare na kami para bumiyahe na naman papunta na mismo doon sa pupunta namin mga kauragon. At abang-abang lang mga kauragon at update ko kayo pag nandoon na kami sa lugar namin mga kauragon. Sana umabot kayo sa dulo ng aking video mga kauragon para malaman nyo naman ang aking lugar kung saan ako'y doon isinilang at doon nagkaroon ng buhay at sana Nagkaroon ng masamahan nyo ako. maraming Ito nga hinaing. pala ang aking tiyuin na si ang YouTube channel na si What's up mga katulis? Tulis. Ang kanyang YouTube channel ay Jubandos Vlog. Jubandos Vlog. Ayan. Please subscribe my YouTube channel and subscribe na rin po sa YouTube channel ng aking uncle na si Jubandos Vlog. Ang tawag niya sa ating mga subscribers ay mga katalsik. Ano? Tulis. Katulis. Mga katulis. Okay. So, ngayon mga kauragon, babiyahe na kami. At samahan nyo kami sa aming pagbiyahe mga kauragon. For the meantime mga kauragon, iaharap ko ang camera sa aming dadaanan mga kauragon para makita nyo kung anong klase ang aming uri ng dinadaanan dinadaanan. mga kauragon. Bye-bye! Yun mga kauragon, ang aking tiyuin, ayun o. Si babaerong vloggers vlog. Ayan, nasa na natin mga kauragon, naantay-antay natin kasi ihahatid namin yung kanyang biyanan. Okay na. Dahil panghapan. Okay, thanks you. Ay, salamat. Si ano rin nag-drive. Sino Dave? Si Luis. Hindi. Babalikan rin yung titiblan mo yan. Kasi checkpoint eh. Hindi pwede si Dave sa checkpoint. Johnson pa niya. Babla. Bisa? May pulbo ka? Hindi kita yung pulbo sa Andy. Gusto nyo Andy? Bihuna ko, trapo. Sige ko paghanapan. Dahil man dumanuto na pala. Sa sapa doon, tinago. Hindi manurag. Hindi, ki ano May yun? pulbos ka Johnson? Ki, yan ano. Johnson ko. Ako nga, sumasko na wara. Kung si Kuya Otay, bakong maluyin. Hindi, kuha ka hindi. Hindi. Kasi nanay niya. Pero ano ka si Kuya Otay? Yan kang namatay si Ram. Sino? Ayang. Maabot na kita duman tulong oras. May wasong baganda ka Ate Maria. Ayun po daw.
Pag-uuli nga. Overlooking mga Kanaragon, oh. Uy, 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 uy. Lapit na tayo sa checkpoint. DPWH. Yan ang checkpoint. Mga Kanaragon, going to my hometown. Slow down because the checkpoint is coming. Ang problema, yan The checkpoint is coming to town. Yan, pag Yeah, mag-uulo ka na yeah, yan. yeah. Ayan, samahan niyo kami mga Kauragon. Para kaming nasa bitukang manok. Kagabi po, dumaan na kami sa bitukang manok. Ay, malito dahil. Bakit Maliliit. ba? Malinis na maliliit na mga tao. Ganyan lang. Bako ko Malinis na gandaan. Walang ayam. Ganyan daw. Ganyan. Nagpa-vlog ako mga ano, mga pag ano. Nakatagabihin lang. All over the world. Ah, My goodness. parang na siguro. Yan, sa harapan ko. Bako po pa ng lupan. Guwapang sa dahil. Na, duwang polis ang Uy, hindi nga nagpapinamit. Ang bibigyan kita ng helmet. Ito na ang Evo. Wala pang ano. Wala pang Christmas yung driver. Oo nga, sa bike ko. Ano ba ang bike ko? Nakutik yan sa naantik sa sakyan. Overlooking guys. Overlooking guys. Ayun. Ayun man yes. Road In 100 meters, turn right and turn left. In 130 meters, far away from you. Ito yung sinasabi ni Sugbo. Tito Blan. Yung Yung mga ano, sugbo ba kaya no? Hindi mo nga ginagawa ano. yung mga Ano, hindi, sa mga bato. pagka tag-ulan, delikado yan. Na ano nga, ninarap nga nito sa ano, bato. Nakatakot. Pag bumiyok ang lupa, sigurado. Matakot ko mga ito eh. O yung gali ang tubig ko. Ang tubig ko, Oo, ang lakas. tinusok lang ano. Siyempre sana. Tinusok may ano si Tito. Ito mo naman yan. May hose. Uyos nga, Ay, tinusok ito mo man sa ano na yun eh. Ito parang sa guro. Ay, ano yan, bubon. Boy, Bicol is the one to drive. Paki unong pagkaroon na dos mo na. Ay! Paki unong na doson mo na itong hawag dito ng akin. Sorry guys. My uncle is Sorry guys. Mga tortoise. What's up mga batang pulis? Sa mga pulis ko dyan. Smooth driving, smooth driving. No problem. Keep safe, keep safe. Always keep sick. Very nice highway. And overlooking. Sana. Ganda ng lugar. Mayroon sanang overlooking dito sa kaliwa, ngunit sapagkat datapot hindi ko malagay ang aking video mga Kauragon because I'm busy. I'm focused on client drive. Yeah. Slow down because I think the No checkpoint checkpoint. is very near. Checkpoint is very near, is coming. I don't think so. Ayan, dagat mga Kauragon, ha? Overlooking, ha? Dagat mga Kauragon, ha? I'm going to Oh, Nice. yeah, nice. Nice to view. Black Hill Bay. Oh my goodness. Uy, ang ganda. Parang gusto ko mag-swimming. Ganda talaga. May bahay po kami sa Kamsor. Punta lang kami ng aming bahay sa another town to visit another house. Ay, mayaman ah.
English. Ay, vlog pala yan. Yeah, I'm vlogging. Slow down because the bark is in the gitna. Laro-laro. The bark daw. Ano yun? Yung kahol nasa gitna? Dito talaga? Mini bark bark. In the middle of the waist. Oh my goodness, the bark is Barky. Batok. and in the middle. Karabon. Keep Yes, saying. mga Karagon, so many friends I fast him. Oh my God. Oh my Ayan, God. sundan nyo lang mga Karagon. Just follow the way. Follow my Adventure. adventure tonight. Adventurous driving, am I? Alam mo mga Karagon, umalis kami doon kagabi alas 9. Until now, Nabihay pa. nabiyahe pa rin kami mga Karagon. So many stops. Even The road is powder. checkpoint, so many checkpoints, and then so many stop over of my friend of my uncle. That's why until now Now, is still driving, still the going to my place. the checkpoint is very near. Please Cannot- slow down. I cannot reach my wow, kabundukan mga Karagon, no? Kayo nang sumilip mga Very Karagon nice. kasi busy ako. Very nice view. Ayan, no? Yeah. Kita mo naman ang kanya Yeah. ka mga Karagon. Yeah, the English is coming. Jeneline, Yes. can you call your mom to prepare some Some coconut? Some coffee? Buko, you know the Buko? buko? Yeah. Fresh buko. You, Yeah. Slow down because the checkpoint is. Milk and ice. Yes, Because prepare. If arrive us, Oh, yeah. very, Slow down because I the want ladies to, is I want to And, eat the buko. Huh? Buko. slow down Okay. because the bark is mini and the children is mini. Let's slow down. Keep See safe. mga Karagon, kita mo naman ang kabundukan mga Karagon. Green na green po tayo dito mga Karagon and fresh air mga Karagon. Ang bark na naman dyan sa kanto. Naghahanap ng mataihan. yeah. Let's slow down because mini bark in the middle of the way. Ano yung tiyan ko na halupay. Okay. Naalala ko nung nagpunta kami ng Come on, baby. Oh. Very, Kaya ako ng very. swing. Akala ko mababa. Yung tent na makakita. Very peaceful, Peaceful driving, peaceful running condition. Bata. I think this is it. Bumalik This tayo is sa it. I later. think this is it. This is it. This is the Yeah, checkpoint. slow down. Yeah. Okay. Yeah. No more checkpoint. I think Isn't Ah, there? Isn't there? no checkpoint. Yeah. Up, the bark is in the middle. And slow down. Bark. Oh, bark. Oh. Not bark. Gansa. It's a gansa. It's a babu. Pabo is not gansa, man. Pato is the duck. Mga Karagon, chicken is manok. Explain what kind of chicken manok inside the middle. Inside the middle. Chicken is pinakaupo. Pinapupos na hali. Pinapupos manok. See? Grabe See? chicken na dito. Parang pito kayo manok nga. Adventurous place, Oh, baby. Very good adventure, man. You see? The forest, the My mountain. place, my friend. I will show you many places here in my place. Very nice. Look at the mountain. So many trees. Yeah. And so many coconut. Green, color green. And so many. So many aso Oh. gitnain. My goodness. Oh, see the sun? Sunset is very nice. I see the bukid.
Excuse me, I'm sorry, just joking. Just joking, Slow down because still, slow down because the backpack is walking the way. Is the mission. still focus of my driving, man. Sorry for that words, ah. Kami miss kayo. Okay. Okay, see the mountain. Oh, see that scar as my uncle. The lead car is in the front. Oh, the Yeah. car, in the front is the That's lead my car. uncle, Baba Eros Vloggers. Hey, Do you see the backpack is mini? see the mountain. Very nice. Yeah. What Take a is look that, at man? What is that? the mountain. You can't carry Wow. it into town. See. Yeah, I think this is. Nakita niyo yung mga kauragon sa kaliwa. Dadaanan namin po yun, mga kauragon. Aakyat po kami doon, mga kauragon. Yeah. Ay, ikot yun. That one, the left side. And that one. One is that one. Oh, That that's checkpoint. right. It's coming in. Slowly. Stopping. Ano ha? Slowly. What about what? No bark. Slow Bago lang down. pala tong daan. Checkpoint. No, again. Okay. You always Clear. asking Clear. checkpoints, but if I reach your estimated, Well, I think this is a safe My place. goodness. Why you always asking checkpoint, but no checkpoint. Yes, hello. Good afternoon. Bye. Oh, see, nakita niyo yung nakita ko sa harap, mga kauragon. Ito na, dinaanan na namin, mga kauragon. Nilagyan Ayan, nila ng design, ilaw. Yan, mga kauragon, yung nakita niyo kanina. Galing na tanawin, ano? Yeah. Oh, very good. Very nice. Yeah. What's up, leg? Ano yan? Inaano to yung mga baka maano. Grabe yung tricycle, ang laki. Kasi may ano. Ang bigat ng karga. Yan, delikado pag umuulan. Yeah. Ayan. May up na eh. Tulong yan sa dapat. Dito mga kauragon sa may right side namin, may mga bato na medyo delikado kung sakali mga magyanig or wag naman. May mga nakausli mga kauragon kaya yung iba minsan ayaw nilang dumaan dito. Kaya kami dumaan dito mga kauragon dahil sa dahilan ng iwas sa checkpoint at higit sa lahat Iwas tripid po ba yung vlog mo yun? Huwag mo vlog yan. wala naman ano doon. Huwag mo iba-vlog yan. Kasi sabihin nila, ano, loko to ha. Hindi, iwas checkpoint kami kasi nga abala. Hindi naman kami umiiwas na. No? Ngunit alam namin itong Cut this. Cut. Hindi na kailangan ikat yan. Cut manok. Whoop! Cut is chicken. Because the protocol is the protocol. It's the protocol. Manok is chicken. Bark na. The bark is coming in my left side. Pero mayroon yan. Before entering the... Up. Bark. Di pa tayo nakadaan sa ano, yung may tambayan. Walang hihinto na naman yan daw si Plan. Napakaganda ng tanawin mga kauragon dito sa bundok na aming tinatahak mga kauragon. Ayan, tinatahak namin ang gilid ng bundok na ito. Kung yung mapapansin mga kauragon, paikis-ikis po ang aming kalsada. It's resort. Sa hindi po, medyo hindi pa nakakala mga kauragon, ito ay Ang mga nabuhay dito, ano, sigsag din, pangingisda at pagbubukid ang mga pangunahing hanap buhay dito mga kauragon. Kamote. At ito ay hindi bitukang manok mga kauragon ha. Bukod sa ganito, may bitukang manok talaga doon sa Wala na, Oragon, wala ka ng battery. Ayan mga kauragon, Full battery. stop muna ako mga kauragon ha. Bumog na pala si Lolo. Mayon volcano.
Oo, natatakpan. Yes, yes. Natatakpan ang mayon. Ngayon, volcano, nagtatago, oh. Ano ng pop? So, Yung Mayon volcano mga kauragon, no? Dito na tayo sa Albay mga kauragon. Bukas kukunin ko yan Pwede ng hindi kita maganda. pinag-aagi pag maano kita simbang gabi. Kukunin ko yan ng maganda mga kauragon. Bye.